Yo. Magandang hapon po. Magandang gabi pala sa Philippines. Kumusta po kayo? Gumit ka. Open kasi. May galap shoutout, John Favorite. Ikaw po pala yan. Salamat po. Thank you. Salamat sa thumbs up. May galap shoutout po. Kumusta po kayo? Inaayos ko lang po yung monitor ko. Wait na po. Anong oras dyan? Dito po 6:30 in the evening po. 6:30 na po. Yun. Kumusta po, Ma'am Joanne? Kangkong yan. Kangkong yan? Hindi. Niluluto ko niya lang ito. Ano? Yung bigas na may karne. Ano yan eh? Wala pa dyan. Okay lang po. Ito po, okay lang din po. Ma'am Joanna, saan ka po ba ngayon? Saan ka po pala? Tatay Utep, may galab shoutout po. Good evening. Hala, 11:30 na po pala dyan. Sa Pilipinas yan. Tatay Utep. Bulacan po.
Bulacan lang po. Lang ha. May kasama pa ako, si Kuya Leo. Shout out po sa lahat. Nandito kami. Manggugulo. Manggugulo kami dito sa aking live. Tatoy Utep, salamat sa pagpunta. Naghihinayang ako nito. Mahal pa naman. Nag-thumbs up lang ako, mamaya tutulog na ako. Sige po, Tatoy Utep, salamat po. Salamat. Shoutout John Favorite, sabi ni Tatoy Utep. Salamat po, Tatoy Utep. Sablay po kanina, premiere ko. Bakit nangyari? Ba't sumablay? Shoutout, Leo. Ayun, shoutout daw, sabi ni Tatoy Utep. Shout out po, Tatay Utep. First premiere sablay. Ganun po talaga. Nangyayari po yan, Ma'am Joanne. Minsan, nangyayari po talaga yan. Kahit sino. Okay. Yun, naayos naman po. Ayusin lang.
Mamaya. Pero meron sa desierto. Dami siya na pumunta, dami kay Maripso. Ngayon, di bali po, pagka maayos din po yan. Ano lang, talagang, ganun talaga. Minsan, may nangyayari po talagang ganun. Pero, yan, sabi mo nga, maayos na. Di sa susunod yan, ayos na po yan. Susunod wala ng problema. Kasi hindi naman po, hindi naman po tayo perfectong tao eh. Na pagka yun na agad. Hindi natin alam eh. Bawat. Yung bus dito, meron dito sa akin pala. Yung bus. Pero, Yung bus na katulad dito. ah, Yung API. Dito, pray. Hmm. Dito naman yun. Ano ba, may ikot pa lang sila. Oo, wala lang yan. Quiet. Ano lang nila yung Sinusurvey siguro natin. sumukapit nila. Ha? Bisaya Vlog! May galab shout out! Iyon. May galab shout out, Tatayo Ted. Sabi ni Bisaya Vlog. Salamat po sa inyong pagpunta. Salamat. Entertain mo sila doon. Yan, mega love shout out, Sir Boy Bicol. Sabi ni CJ Wapo. Tamsak na, sabi ni CJ Wapo.
Mega shout mega love shout out kay Bisaya Vlog Official. Sabi ni Vlog Bisaya Vlog Official. Relax. Just watch. Shout out Ma'am Lynn, sabi ni CJ Wapo. Yan, no? DJ Wapo, may galab shoutout. Ayun. Ah, May galab shoutout po sa inyong lahat. Manilin. Banggi po, Banggi. ay, Titimplahan ko po muna ng kape yung aking bisita. Black coffee. Manilin, Oy. gusto mo kape? Idol Leo, mega love shout out. Sabi ni Onik Idol Vlog. Ayun, Panik, may galab shoutout sa'yo. Seven Tamsak. Sabi ni Boy, Panic Idol Vlog. Dito na yan sa Saudi. Ano nangyari sa... Kukunin mo lang. Ayun, salamat po sa pag-tramsak, Idol Panic. Thank you po. Banggi Manoy. Meron pa. 66. Hello. Clear. CJ Wapo. Pwede na ba? Wala. Idol Bisaya, vlog, shout out. Hold on. Baka babasag mo na. Yeah. Hindi ka makakuha sa matasalan. Diyan ka sa plaza. Tirahin nagbibigol ng santong paspasan. Ayun oh, thank you po. Red Clover, ma'am, may galab shoutout po. Thank you, Ma'am Juan, sa pa-YT. Kape po tayo, kape. Malapit na, 15 minutes na lang. Samahan po natin si Leo Official sa kanyang premiere. Second, ano yan? Pangalawa yan. First premiere niya sa Team Ripsol. Yun. Tama. Initin ko po mamaya. Samahin ko na. Yung takbit tayo. Tapos yung break ko.
Tamang hapunan yung darating. Ang nangyayari ngayon. Oo. Thumbs up, host. Idol Block Block. May galang shoutout po. Good evening, good evening. Ano, kuya Katropa. Shoutout po! Katropa! May galang shoutout po sa lahat, sabi ni Idol Block Block. Yun. Ma'am Joan, favorites, may galang shoutout, sabi ni Idol Panic. Yun, thank you po. Thank you po sa mga patamsak ninyo, guys. Wait lang. Wait lang po, ayusin ko lang po pala. May ano ko. Meron akong kailangan ayusin. Wait lang po. Kasi walang harang. Dapat magharang siya. Kasi kailangan ngayon papasok ngayon may harang. Ito, inayos ko na po. Okay na, meron na po, meron na. Salamat, kay Block. Okay lang, kay Block. Okay lang po, okay lang. Huwag mong alalahanin yan. Maraming salamat po. Ninja ni Genevieve TV, may galap shoutout. Ayun, nagbaba ng ano yan. Ano yan? Premiere ba yan? Patikitan natin. Ayan, ipinin ko na Genevieve. Ipinin ko na. Pagbababa po kayo ng bahay, sabihin niyo po kung ano, kung premiere or kung patamsakan lang or padikitan natin, ha? Para po alam ko po. Salamat! Dito ako. Sama na. Isda. Sarap ang lasang yan. Isda't manok, no? Oo. Wala tayong pambiling mantika. Ang mahal ng mantika. Ate, magkano lang mantika, no? Hindi, meron mga may tagda-12 ka rin. Yung binili ko dito doon sa Bata. Yung, kaso hindi yung ano, sunflower ito. Salamat po, Idol. Padikit na lang po. Ayun. Okay. Guys, yan po may binaba po si, ano, si Idol ni Genevieve. Baka po hindi pa po kayo nakadikit. Dikitan po natin, guys. Sige, Genevieve, ano, silipin ko. Road to grade 4 na pala siya. Ayun, road to grade 4. Dapat ganyan ka din kayo. Tuwing umaga, pupunta ka sa school. Tapos para makita mo. Ayun, guys. Ano pala siya? Road to grade 4. Samahan po natin.
Para po makaano na, maka-move on na si Idol Genevieve ng grade 4. Move on talaga. Okay. Hindi, dito ka. Ikaw mag-present ng tao. Ayaw. My goodness. Hindi naman pala eh. Idol Boy Bicol, sa Pinas ka ba ngayon? Wala po, dito pa ako sa Saudi ngayon, mga idol. Dito po muna ako nagtatrabaho. Silipin mo lang idol Genevieve kung ano na, kung nakadikit na yung iba kong ninja sa'yo. Genevieve TV, dating dikit, nanood at nagbaklas na lang ako. Sabi ni Ayun. Joanne, favorite one. Ayan, idol Genevieve, nandito pa ako sa harang mo. Boss Jonathan, may kalab shoutout po. Salamat po sa pagpunta. Babaklas daw muna si Ma'am Joan, tapos sabay dikit. Ano ibig sabihin mo? Magbabawas mo na. Ginijok-jok niya si Genevieve. Genevieve. Ibig sabihin, unsubscribe na, tapos subscribe na ulit. Thumbs up po sa premiere ko. Joanne, favorite one. Okay po, Idol Joanne, favorite one. Sabi ni Ninja Genevieve TV. Sige po, Idol, puntahan ko ang premiere mo. Puntahan mo kayo. Ay, pindutin mo yung yan, pindutin mo yung nilabang yung bakit. Joan. No. Hindi, ulit mo. Pindot lang, pindot kahit saan. Yung blue, yung kulay blue. Pindot ulit, kahit saan.
Yung binaba niya. Yung link. Yan link. Yan yung nasa baba. Yan. Ang laki kasi yung ano mo eh. Ninja Jeremy, anyari daw premier mo. Nakadelete. Nakadelete daw yung ano? Ano ba yun? Kanina yung premier na nakadelete? Oh, the video has been removed. Kanina yan. Wala po ba? Inayos ko naman ay eh. This video has been removed. Maling Genevieve, nakadelete yung ano mo. Walang laman, idol, yung video mo. Walang laman nga. Wala ka nga harang, boy. Sabi ni Red Clover. O yun o, kaw-kaw. Klaw-klaw. Sabi ni Ma'am Klaw-klaw, may harang na daw. Salamat po sa paharang, Ma'am Klaw-klaw. Bagong pangalan naman to ah. Klaw-klaw ah. Ayan o, binubula pa ni Idol Genevieve yung security. Ano eh? Security guard eh. Yun, salamat po. Idol Block sa paharang. Yun ang may harang na. Mangamoy sila isda dyan. Tamsak harang dan. Ayun. Kaya boy, tamsak. Thank you, Idol Boy Tamsak. Padi, may galap shoutout, padi. Kape po tayo, kape. May galap shoutout, padi. Boy, tamsak. Mega love shout out. Kape na. Balikan.
Mega love shout out. Mega love shout out po. Yun. Mega love shout out. Idol Bicol. Full pack kay Jenny B. Part-time pa ko pa di. Salamat. Yun o. Sana all. May part-time. Rapla Official, mega love shout out. Idol Leo. Malamig pala sa Saudi. Patay tayo dyan. Saan kaya? Bakit daw nagkakate? Wait lang po. Rapla Official, hindi po malamig sa Saudi. Sobrang init sa panahon ngayon. Hindi wala siyang jacket eh. Ayan, ayan. May jacket ka na po. Galing po ng ano yan. Galing po ng Harads. Merce Vlog, may galap shoutout. Salamat po sa pagpunta. Idol Claw, salamat sa thanks na po dyan. Tatlong, ano? Ano? Luda. Pindutin mo. Ayun. Pindutin mo 2 seconds. Please. Guys, may binaba si ano, si Idol Leo. Premiere niya po. Ayun, ayun. Binaba niya na po. Premiere niya, premiere. Guys, samahan niyo po kami. Puntahan po natin in 1 minute si ano, si Leo Official Vlog. Ang akin pong pinakagwapong kasama sa trabaho. Ayun. Shout out po sa inyo lahat. Samahan niyo po kami. First time niya po mag-premiere sa Solid Team Repsol. Ayun. Bagong member po namin. Salamat po, salamat po. Wala tayo microphone. Meron yan. Ano yun? Meron din nila tayo pala. Kailan? Hello, Carlo. Naghahanap ng microphone. Kakanta yata eh. Gustong kumanta yata ng My Way. Hindi rin makita yun sa akin. Sabi ni, ano? Guys, puntahan po natin. Premiere ni ano? Premiere ni Leo Official Vlog. Ngayon na po. Guys, puntahan po tayo. Nag-start na po yung ano niya, premiere niya, guys. Hindi, nag-play naman ah. Idol Claw. Nag-play naman. Hindi naman sir, no? Bukas na lang. Hindi mo sir. Ano nangyari? Yung ano, dapat yun ano nila. Bakit yun? Nag-play naman.
Yun o. Nag-play o. Kung masakit kay Leo, ulit tayo. Diretso sa upload. Bakit naka-close? Bakit naka-close? Hindi naman naka-close ah. Bakit sa akin nagpi-play? Sa amin nagpi-play yan. Kaya no, nagpi-play siya. Sa kanya nagpi-play din. Eh, account ko ito. Ate Sek, may shout out. Salamat po sa paharang. Premier po ah. Ate Sek, pwede ba ulitin yon? Premier siya. Wait lang. Ayusin ko po. Pinatay ko na. Okay, ano nangyari? Boss, yung ano niya, bakit yung sa akin na napapanood namin? Yan natin si ko. Nakaano sa ano? Yan o. Nasa YouTube po siya. Tapos mayroon tayong ano, 25 viewers.
Watching na ako, Kuya Rayo. Oh, pero na raw. Naka-live stream mo. No, hindi kami makakomments yun. Oo nga, ba't walang comment? Yung ginalaw ko lang dyan kanina, yung oras lang. Sayang. Hindi naman sayang. Kasi hindi lang wala lang comment. Di ba? Bukas paayos natin. Paayos natin kay Bebe. Huwag mo pag-alawin, ha? O, boss, pasensya na, hindi po maka-message. Walang ano. Sumasakit ang ulo ko. Hindi naman, nakaligo naman. Gusto mo, partito na. Public na nga. Hello, comments mo. Nakalo comments mo. Pag kayo pinindot mo sa video po kayo guys pumunta kung yung video niyo. Salamat Ate Sek. Inaayos ko, tinitingnan ko nga po. Dapat pa na yan, message dito. Dapat mga
Oh, yan Ma'am Joan, may kasama ka na, hindi ka nag-iisa. Naka-public naman. Nasa Philippine time yan. Naka-public. Ibig sabihin, dapat manununtan pa. Balik, bukas na lang. Idol Dakis, big love shout out. Good evening and good morning po, Ma'am LMJ, Raketera. May love shout out po. Thank you po sa inyong pagpunta. May send ako sa iyo, check mo. Sige po. Okay na, higit tama na. Yung ano. Lahat, painit kami ng makakain. Yo. Sige po, Ate Sek, panoorin ko, tingnan ko po mamaya. Hindi ko alam, inedit ko lang kanina yung oras nito eh. Tsaka yung petsa. Ganun po talaga. Si ano, ganun din kanina. Sino yun? Si Joan. Si Ma'am Joan. Una ano daw eh, unang premier. Yung biggest na yun, ano? Binagad mo ba yan? Hindi, yung mga comments na. Hindi dapat dyan. Dapat dito yan, makikita mo. Dapat gumagalaw yun. Dapat mayroong live chat. Di ba? Alala mo? Ayun, tamsak dan dikit sa nakaping. Salamat, Idol Jenny B. Salamat po, salamat. Salamat po. Paayos natin yan rin. Umiyak yung kanina sa baby. Bakit? Mamaya.
Kwento ko sa'yo. Kusa. Kusa, di ba? Sa kini, Sa, ano, meron din yan sa, ano, meron din yan sa Italy. Kumakain yan sila, Boss Pinoy. Ano ka kay ano kay Kerasan eh. Ano ko na mamaya alas 7. Paano ko ginawa yung ano. Oops! Ano ba yan? Nagbabaw ang aming, ano, tripod. Pumapasok mo doon sa loob ng ano niya? Di ba may harang mo? Tinitingnan natin, huwag na natin natin yung tinitingnan, no? Sabi naman ito eh. May galab shoutout po, Idol LMJ, sabi ni Jenny B. Till I met you. Dan Leonardo Pulpak. Yun, thank you po, thank you po. Mas purong karne pala yung nilagay, mas maraming karne pala nilagay mo Kuya Leo eh. Okay. Kaysa bigas. Sobrahan. Hindi, ano lang yan yung ang bigas na nilagay ko, dalawa. Dalawang takal. Dalawa. Oh, yung sa ano. Tama lang yan. Tama lang. Kulang pa yung pusa eh. Dapat mga siguro mga kailangan pa rin sa pito. Kasi may sobra pa yun, nilagay ko na sa ibabaw. Nilagay ko sa puso. Ah. Oh. Kape po, kape. Ito, kape. Maganda yung ating kanin natin. Ah. Maganda yung kanin. Technicolor, sarap. Sarap to. Till I met you.
May tinda po bang jacket dito? Sorry po, sorry. Yan po, yung jacket niyo po, galing po ng Pakistan yan. Sino, sino nag-aaral dyan? Leather jacket po yan, galing po ng Pakistan. Special leather jacket nila yan. Anak ng wedding. Sorry po, nandito po kasi kami sa sa premiere. Tamsak ng alagad ni Jenny B. Princess Mama Jenny Vlog, may kalab shoutout po. Ayan, may jacket na rin po kayo. Galing po din ng Pakistan yan. Special jacket po yan ng Pakistan. Leather jacket po. Welcome po. Karne ginawa ni Leo, walang bigas na kita. May bigas po yan, may bigas po. May kasama pong bigas yan. Hindi po pwedeng wala. Yan. Yan. Dito mo ilagay ko. Dito ito. Yan. Yan. Tapos. Oo. Kailangan naman. Ang gagawin natin dito. Guys, Guys, may premiere pero magmumukbang na. habang nag-premiere, nagla-live, magmumukbang kaming dalawa. Pahiwag ang gulay. Puro karni ginawa nila yung walang Hindi, ano yan. Kaya, siyempre, pagka ano yan, nag-ano ano yan eh. oo, hindi magkakain. Hindi mo maano ang bigas. Hindi mo na makikita. Baby, kumain ka. Oh, kakain. Hindi ko kumain. Ay, sandok. Sandok. Tipid ka eh. Ayan. Nakikita niyo dyan. Guys, kanin namin dito. Araw at gabi, panalangin ko.
Isang kawaling kanin. Wow. Pakbet. Tsaka pritong isda. Alam na. Kain po kayo. Ayan na. Umpisahan na natin ang mukbang. Para hindi ako talo. Alangan ako lang makita. Kailangan makita rin siya. Kain po tayo, kain. Wala pong tayo. Boss Jerodan, kain po. Salamat po sa pa-whitey-whitey. Sige po, Idol Genevieve. Salamat po. Salamat po sa inyong pagpunta. Salamat po. Salamat po, Idol Genevieve. Inilagay ko na sa ilalim yung tatlo yun. Kaya malakas na lata. Yung ano, dito nilalagay yung ano eh. Yung taba. Yung taba na may buto-buto. Na may buto. Pero ang lalaki ng ano, yung cross na ginamit mo. Wala eh, wala akong makuha na ano. Kami na kasi. Sa ganung oras. Oo, Pilihan na. napili. Dapat yun. Saan ka bumili? Dito sa Panda? Hindi, doon sa ano. Sa Nesto. Sa Panda, kung yan, galing kami ng Panda. Wala na. Nagpilihan na. Mga ano na. Ay ate, kain po, kain. Kain tayo. Salamat po sa pagdalaw. Okay. Ano? Huwag ka mamili sa ano, sa Nasira. Ako nga po. Kumusta? Kumusta, Palabs?
si Kuya Leo, bago nating member. Leo Official TV. Vlog. Nag-alab sa inyo lahat. Salita. Ito na kayo. Na beauty po, iyon no. Kaya mo yan. Kunti lang sinandok mo eh. Hello po kay Leo. God amazing. Hello din po. Ay, baka tayo nakasundero. Hindi ko napansin. Hindi ko rin napansin. Yan. Napasarap na eh. Ito na mo. Yan. Hmm. Maraming nagutom na kayo. Palagi po kami gutom lalabs. Basta kaming dalawa magkasama, sigurado gutom. Kayo nga, dinito natin sa mga market. Kaya tayo, kumain. Bumila ako na pag kumakain ako doon lumabas yung mag-check. Nalago ko na. Dito naman paglalampasan ng alam mo, hindi ka napapansin eh. Doon ko ulit sa ilalim. Mabuting ka na ng Monday na alas 12 na check. Alas 4 ko na makukulit. Hindi ko yung pag-ano eh. Mga Indiano dyan, sobrang ano. Pag nahuli mga yan, sigurado, palit na naman ng tao yan. Kaso ano yung Ulam namin, pakbet, saka pritong isda po, galunggong. Manay Eric Bungan, may kalap shout out. Adi Maribik, may kalap shout out po. Watching here. Idol team Halawa team. Watching team Halawa. ano daw tayo? Team Halawa raw ha? Naging team Halawa na kami, Ate Maribik ha.
Idol Kalakbay, Manoy, may club shoutout po. Salamat po sa patamsak. Salamat po. Oo, palalabs. Basta gulay. Wala tayong pag-uusapan. Ayun. Ayun, salamat sa pagkain. Asawa ko bakit? Watching here, Idol King. Alawa, watching. Mabago ko. Team Halawa. Team Halawa. Ano yun natin maribig? Team Halawa Sugar Free ba yun? Patay na. May kabit na si host dito. Habit ako ni Hot. Mega love shout out. My love host. Patay tayo dyan. May galab shoutout, Kalakbay Langga. Ayun. Ayan, busog na. Ayan, lusog na. Solve guys, solve. Grabe. Hindi nga namin naubos. Oh, sombrero ka. Ako nga, bumuha sa akin. Ayan. Leo Martinez, sabi ni sino sabi nun? Ito. Itlog yan. Hindi, sekretary ni Airwax. Ni si Airwax. Ay. Kay Sir Wax, may galab shoutout. Ayan o. Hoy, paksiw. Patay tayo dyan. Mani Eric Bungan, may galab shoutout po. Mega love shoutout sa inyong lahat.
Salamat po sa inyong pagdalaw sa aming live. Eric Bungon, ang gwapo mo at ang galing mong kumanta. Yun lang. Sana all may cup. Ano ko nakita? Dito mo tingnan. Para. Yan. Kabit ni Hot. Oh, Manay Eric, nanggugulo na naman yung si Kabit ni House. Sabi ko, bakit? Ano ba? Imbes na tumaas bumababa, 66 kanina, di ba? Naging 40 na lang. Galakbay Canada Channel. Sherwax, mega mega love shout out. Ayun. Pero kay my love, Bicol pa rin ako malapit. Malapit, tumalit kasi. Buti pa si Hot, may kabit. Oo, kaya sinasabi ko sa iyo, Lalabs, wag kang mag-premiere na pag nakita mo yung ano na yan, Kabit ni Host, dali ka. Pressure wax, pinin ko na. Ayun guys, kahit 5 minuto lang po, puntahan po natin yung ano, yung nakapin. Si Kuya Sherwax. Kahit 5 minutes lang po, panoorin lang po natin guys. Ang ganda po ng video na to. Panoorin nyo po. Panoorin po natin. Pangmalupitan yan, pangmalupitan. Salamat, patanggain yung pintor. Salamat po. Oy, Padihil, may kalab shoutout. Ayan, Padihil, may kalab shoutout, tabi. Kumusta, kumusta, kumusta? Napasyar ka pa di. Tagi na tabi, sin. Panini, di pa din yun. Ano daw? Wala, speak. Padihil, kumusta doon? Kumusta? Sige mo. Gwapunan talaga Padihil ko. Padihil, sa total lang Padihil, ikaw lang nagsabi son. Na-miss ko yung kiss mo. My loves, I love you. Patay tayo dyan, Kabit. Gihate kami pa. Paksiw. Mga tabi po rin, mga tabi. Salamat, salamat. Pero may man kita nag-ngaji, maski yadi lang, yadi kita di Saudi. Kaya ikaw, Ate Lalabs, sinasabi ko sa'yo, pag mag-live ka, mag-ingat ka dyan sa Kabit ni Host, yari ka.
Sana all may kabit. Tawagan kita, Kuya Sherwax. Pag mga ganyang bagay, Kuya Sherwax, wala akong alam dyan. Mga kabit-kabit na yan. Antayin kita dito sa Fridays. Sa may tabi. Sa may tabi daw. Manay Eric, yari, may padiyon ako ng tagabulan nga yadi di, si, ano, si Padihil. Shoutout sa tropa ta sa IBM sa bulan sa Sugon. Oo nga pare, pero may kayong shoutout sa mga ano, sa premier ko. Padihil yan si ano, si Eric Bungon, tagabulan man yon. May nagsilos na nga paksiw. Patay tayo dyan. Serious na. Parang may tayo kinain. Yung partner ko, tumayo na. Hindi raw makahinga sa sobrang kinain niya. Batang Pintor, salamat po sa stay home mo dyan. Nagkatotoo ang pinag-usapan natin. Patay tayo dyan. Wala akong alam dyan, Kuya Sherlock, ha? Alaga naman umiyak ako dito, Kuya Sherlock. May nag-PM sa akin, patay. Ano, makikipagkita sa'yo sa tanim eh? $11 million viewers namin dyan. Shoutout po sa inyong lahat. At thank you po sa pag-stay ninyo. At thank you po sa pagsama ninyo sa akin dito. Salamat po. Tawa ka rin pala eh. Idol Plok, salamat po. Salamat. Sa iyong pawaiti-waiti dyan. Bawasin na pa di ang kita mo sa YouTube. Padarahan mo ang tropa ta dito sa kanto. Pambakal sina Pantagay. Padi, wala pa sweldo. Na ano pa lang, na tawag sila eh. Guys, sila na bago lang na monetize. Wala pa sweldo.
Kulang pa di. Sini. Eh, Sir Wax, mamaya pag natapos live ko, tawagan kita. Dadalaw si ano? Si Kabit Dios. $11 million viewers. Thank you sa pag-stay ninyo po. Ano naman kayo nangyari? Pilitan mo naman natin yung ano kanina. Oras na naman. Ay! Wala pong nagsiselo sa akin, Kuya Sir Wax. Dahil wala talaga eh. Good boy kasi ako, Kuya Sir Wax, good boy. Mga ba yan? Ano ba tabi? Nakasubscribe pa din. Ano ba ta na katropa? Si si Padi Pilay, si Padi Nono, si Padi Badong. Naka-subscribe yung sa ako. Si ano pa? Si Padi Jojo. Why? Hindi na ako. Sobrang din ako. Sabi nun eh. Sabi ko sa'yo. Basong ko. Boss, may love shoutout po. Thank you po sa pagpunta. Ito, boss Pinay. Boss! Kasama ko po si Hero, kay Leo. Magandang buhay po, bot. La, la, la. Ayan, Batanggenyong pintor. Mega love shout out. May love shoutout sa'yo. Matangkin yung pinto. Salamat sa pawaiti-waiti. Tamsak na rin daw. Tamsak dan. Ayun, salamat po, salamat. Salamat po, salamat. Idol Boy Bicol, shout out. And Idol Leo. Shoutout po, shoutout sa inyo. Shout out po sa lahat. Repsol Moto PH. Salamat po, boss. Whitey, sabi ni Secretary Sherwax. Ano mo sabi Whitey YouTube? Hindi, ano yun? Emoji yun. White.
Ang pogi mo talaga, my love, sa green shirt mo. Kaya lalo kitang namimiss. Yun Kabit lang. ako ni Hot. Oo, favorite ko din yan. Yung ano, favorite ko din po yan. Yung kulay green. Apple green. Shoutout pre, Batanggenyong Pintor. Yun. Galing po kay Pinoy Biker. Ayun. Mega love, shout out Pinoy Biker Italy. Galing po kay Kabit ako ni Hos. Wati po, Whitey. Boss, delikado talaga yung boss na ano, kabit ni host. Yari tayo dyan. Mega love, shout out sa lahat. Galing po kay Jonathan Secondes 2. Kabit ako ni Hos. Kailan ka kakabit sa akin? Galing po kay Repsol Moto PH. Idol Pinoy Biker, pwede ba ka bang maging ninong? Ninong namin sa kasal ni My Love Bicol. My Love Bicol. Kabit ako ni Hos. Shout out Pre Jonathan from Batanggenyong Pintor. Ayan oh. Mega love, shout out Jonathan Secondes. Kukunin din sana kitang ninong sir. Kung okay lang sa'yo. Galing kay Kabit ako ni Hos. Oy, ba't ako nabi ako yung kabit ni host? Anak ng wedding. Boss Jonathan, may galab shoutout po. Boss, hintayin mo boss yung pag-live ko ulit. Sinisiguro ko sa'yo, aakyat yan. Okay, Kabit di mo, ano ba yung Bicol? Patay tayo dyan. Ang daming kabit. Ay, nagbaba ng bahay siya. Panik kayo doon. Premier na. Idol Banig, premier ba yung binaba mo?
Bakit hindi nila dito? Bakit ako nakapasok ko dito? No? Hmm. Premier na ako kaya. Sino may premier zero? Si Pan, si Panic Idol. Salamat po, Ninong Jonathan. Hanip pa. Oh. Guys, may nakapin po, premiere po. Samahan niyo po kami, guys. Kabit, samahan mo kami, Kabit. Premiere. Nakapin. Sa akin ganyan, wala ano. Hmm. Gawa tayo na iba. Bukas, kung pupunta ko ulit dito, ano natin? Baby. Kasi nga bukas. Baka bukas, mga lahat, i-delivery ko na eh. Tapos mo nang deliver mo pa, no? Bata? Kapon mo, tapos Anong saan deliver mo bukas? Wala pa bang ano? wala eh. Kanina isa lang yun, pero lang. Yan mo. Kaya, ang haba ng pila, eh wala, yung security, ano eh, busy yung security. Yung- So, Yung maliit na bata pa. hindi ko napansin, may ano siya, busy siya eh. Yung nakapila nga doon, pa-handset na siya. Yung maliit yung sakya ko, hindi nakapinansin. Saka lilimang karton na naman. Binaba ko agad. Nakasunod na kagad yung nasa likod. Ako nila man lang ito, nilagay ko lang dito. O, sige, lumabas ka na. Pagbaba ako, nilabas ko na. Doon ka na sa baba. Bumalik ako. Inakit mo na ulit. Bumalik ako ng ano. Bumalik ako, dala ko na yung resibo. Ayaw kong punta doon. Dito lang ako. Isang araw lang tayo din nagkita. Ano yun? Miss na kita. Sobra. Anak ng waiting. Ano, bago to, upo-patrit na. Tamsak mo na yun. Nanay, may grab shoutout po. Salamat po sa pagpunta mo dito sa live ko. Andaya mo, may utang na sa akin. Ako, kailangan mo magpalipad. Ayun, ayaw kong punta doon, kaya dito lang ako. Sa'yo, sa isang araw lang tayo, hindi mo nakita na na-miss na kita ng sobra. Manay, may utang ka sa akin. Nakarami ka na. Manay, nung nag-live si Mayor, umakyat ako sa kanya. Nag-guest ako sa kanya doon. Logo ng ganito. Ay, ganyan, yung dalawa. Logo yung ganyan. Yun yung whitey.
Parang malapit mo, hindi malayo, ganyan, hindi mo na makita. Ano yan? Dapat Akala ko ba dual vision yan? Hindi. isa lang ang naman, yung pang malapitan lang. Dapat ganyan, kahit malayo ganyan. Makikita mo, no? Dapat malinaw. Kasi may ano sabi sa akin, yung mga maganda ito, maganda ito. Ito napili ko. Happy na ako. Happy na. Happy na ako. Nakita na kita kahit dito lang sa screen. Sobrang saya ko. Na, na I love you, my love. Matindi ito si kabit niya. Oh. Wala bang kabit ni co-host yan? Mormio, may galab shoutout. Shoutout po. Ayun, first time. First time po dito. Amor mio. First time? Nakto. Sigurado wala pang jacket. Bibilihan kita ng jacket sa ano. Ayun. Ayun, may jacket ka na po. Mama Mio. Galing pa sa Pakistan yan. Imported from Pakistan. Saan kinukuha yung jacket mo? Yan. Yung sabi ko sa'yo. Invite po ako ni Kuya Katropa. 29. Opo, opo. Marami ka pala na pala in love sa'yo. Ate Maribik. Marami na pala na-i-love kay Boy Bicol. Yan Solid po. in Repsol. Yeah, solid. Boss. Shoutout po, shoutout. Shout out po, boss. Full pack na sa iyo host. Salamat po, Ma'am Amor. Ma'am Amor Mio. Yun. Thank you so much po. Opo, palagi na po kita doon nakikita at nakadikit na rin po ako sa iyo, Ma'am Amor. Ito yung aking mga alagad. Amor Mio, Camstar. Yun. Magkita tayo sa Friday Tamimi. Gamit mo yung pabango ko. I love you. Patay tayo dyan, Mamishe. Palastik to. Para solid lang tayo. Full pack mo sa nakapin. Ayun. Salamat po, Ma'am Amor.
Opo, pwede po magbaba ng bahay, mama mo. Baba niyo po. Siguraduhin niyo lang po kasi yung bahay niyo dito, ha. Pagkakasyahin po natin yan. Ibaba nyo lang. Joke lang po, mama mo. Sige po, baba niyo po. Papadikitan natin yan. Pagbalik ng ating mga kasamaan dyan. Tawa si Ma'am Amor eh. Dakilang Maid yun. May galab shoutout sa'yo, Dakilang Maid. Ayan, may jacket ka na po, Dakilang Maid. Galing po yun ng China. Pasensya na po, yun lang ang nakayanan ko. Hindi po, si Boy Bicol lang po ang taga Bicol. Si Kuya Leo po, Cavite. Cavite. Ito po, tunay na Caviteño. Nandun na siya sa taas. Palitan mo. Road to Great Baba More Host. 26 na lang ko lang. Sige po, Idol Poklok. Kanina na pa. Pakistan kanina, ngayon China. Opo. Yung sa'yo po, galing po ng Pakistan yun. Naubusan na po ng order eh. May nag-order po ulit ako sa China. Opo. Isuot mo yung kwintas at karila na bigay ko sa'yo. Para lalo kang pumogi, my loves. Yun lang. Mama Mar, ano ko po pagka natapos po yung premiere, papadagdagan natin yan para makagraduate ka na sa grade 5 po. May binigay ka ba sa akin kwintas? Wala naman Ako ang nagbili nun eh. Sinala ko nga kay Kuya Leo yun eh. Oo, hanggang ngayon, di pa natutubos. Wala sahod, kaya sinala ko kay Kuya Leo eh. Nagsahod po kami, 1 buwan lang nakuha namin. Imbis na 4 na buwan, 1 buwan lang po. So, paano na kita mabubuhay niyang kabit? Salamat po sa thanks dok dyan, Ma'am Amor. Guys, sa mga nandyan po, baka po pwedeng dikitan po natin si Ma'am Amor, nakapin po, guys. Pag-graduating po natin ng 26 po, ng grade 5. Ang premiere, 1 oras pa lahat.
Mega love shoutout, Idol Jonathan. Sabi ni Idol Plok. Nasa Arita na rin pala ko. Pero, kumain. Ciao, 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 ciao. Ciao. Buenas Aires. Buenas Sierra. Lugar yata. Ha? Baka lugar yata yung binusira. Hindi. Pagbati yung ano. Parang magandang araw. Buenas Aires. My loves, mamaya na lang ako. Ulit duty muna ako. Sige lang po, sige lang po. Ba, marunong ka rin pala idol vlog ng siya, ha? Siya rin. Ciao, ciao. Bikini men, mga Nga. taga Italy dyan. Boss, nag-aaral din si Idol Plok mag Italian. Italya. Baka daw ipetisyon mo. Isasama ko yan pag-uwi ko. Pag-uwi ako. Kaya Idol Plok, umayos-ayos ka na, mag-aral ka na ng mabuti. Oh, nabasa mo yung sabi ni boss? Isasama ka raw niya. Isasama ka sa Batangas. Ano? Ano daw? Ano pala gusto mong lutuin ko sa Friday pagpunta mo? Kahit ano, kahit ano. Alam mo naman yung paborito ko. Dadaling ko sa Bukana. Kaya ka boss eh. Sabi ko nga, dadaling nyo sa Batangas eh. Tapos Idol Plok, alam mo ba anong ipapagawa sa'yo ni Boss Jonathan? Pagdating mo ninyo dun sa Bukana. Ikaw ang magiging driver niya. Magiging driver niya dun sa dun sa bangka na bagong gawa. Wala pa naman. Pero magandang harap. Ilang din yan. Ilang cents, US cents. Kasi mapupunta yun sa revenue.
Ma'am Mia Bergado, nandito na ba ako sa bahay niyo, ha? Ayun. Didikita na raw ni Boss Jonathan. Si MRMeo. Iyon, salamat boss, salamat boss. Tulungan niyo ako pa-graduate na nito ng grade 5. Sabi niya. Boss niya pag isama ako, syempre, bisita niya ako. Hindi, iba naman yung bisita sa Buisita, Steve Buisita. Ikaw ang magmamaneho ng ng bangka niya. Ganda nun, Idol Tuklok. Ang ganda, ang tuling. Tapos punta kayo dun sa sa beach resort, dun sa gitna ng laot. At libay. Buisit ka. Mama More, dito na ako sa bahay mo, ha. Mama More, dito ako sa bahay niyo po. Walang bayad daw si Idol Jonathan. Akala mo lang yun. Aba. Kabit mo ako. Ano, Plok? Hindi nga, nakita mo yon, di ba? Yung bagong paggawa ni Boss Jonathan na bangka. Yung yung bangka ni Boss Pinoy, at saka yung bangka ni Boss Jonathan, iisa lang ang gumawa. Ayun, hindi pa rin. Pero titinadhana, imposible. Ayun, welcome po sa bahay ko. Hanapan natin yung magandang. Sige na, may duty pa ako sa lab. Duty muna ako, I love you. Sige po, sige lang po. Boss, may love shoutout. Idol Wow, Panort. TV shoutout. Boss, binisto mo naman, boss, eh. Ayun. Manay Wow, may love shoutout po. Maray na banggi. Ito na, boss. Andito na ako sa bahay niya. TikTok is life. Dagdag Manay. Sige po, Manay Wow. Testingin ko lang pong pag-graduate to sa grade 5 si Ma'am Amore.
Kulang lang ng 27, 26. Ipin ko po yan, Manoy Wow. Ipipin ko po. Ang ganda ng ang ganda ng sweater mo dito. TikTok. Di, lalagay ko po, Ate Maribig, sa sa valedictory na. Kabit, swerte naman ni Hoss. May pa-Jordan pa. Sana all. Asan yung Jordan dyan? Ay, ano kabit? Swerte mo naman eh. May pa-Jordan pa. May pa-Jordan pa raw eh. Guys, pasensya na po. Busy lang ako. Nagdidikit. Dinidikitan ko to si Ma'am Amor. May mahirap sa'yo, Ma'am Amor. Nangiinggit ka eh. Boy Bicol, si Amor Mio. May love yan. Opo, may laro nga po. Wow, marami pong salamat. Nagdidikit nga ako. Paano ako makapagbasa? Opo, Puklok. Ganun talaga magmahal, my love. Patay tayo dyan. Wow, marami po salamat. Aman Mayo. Salamat po, Manay Wow. Ayun, si Casiano Vlog. May glove shoutout host. Lagyan natin ng jacket to. Jacket na galing ng China. Yun lang nabili ko eh. Tawa ng tawa tong kasama ko eh. Kabit saan ka, in love kay Halls. Sa kalbo ba yan? Bullshit. Buhay ka pa. Baba na tayo dito. Ano nangyayari dyan sa atin? Ang daming lumikit sa'yo. Bukas pwede na balikan niya. Nandiyan din mo yun. Sa Arab, Amor Mayo Habibi yan.
Lahat bibilin ko para sa kanya. Pag uwi namin ng Pinas, bibilin ko sa siya ng Pajero. Nasawa, nasawa kami po ako. Maraw ninyo po. Ay, premiere ni ano? Ni premiere guys ni ano? Ni Idol Sniper Jer. Video, may charge ako. Charge mo. Hindi yan. Yung kulay itim siya may nakasaksak ba niya na kulay itim? Wala. Nasa. Fifteen percent. Mga pinapansin mo. Bigla nang mga magkano mamamatay. Marami pang naman. Sarap bumili ng ano doon. Doon sa bago. Ano? Yung bago? Sa elite. Elite. Sarap bumili ng ano. Doon ako bumili ng longganisa. May mga longganisa ano to eh. Yan nandun sa freezer. Tapos may mga galing Pilipinas na mga mga ube na yun. Hey, Kalab, shout out po sa Team Ripsol. Ayun. Salamat, Mama Mar. Tuwing paggaganyan.
pagka, ano ka na, pagka monetize ka na, ganyan mangyari sa'yo. Hindi ang ganda, maraming ano. Mm. Ano. Tuwing bubukas yung mga kasamahan, nanonood, makikita nila yan. Super Sergala, wala taga nasugbo kami. Kilala mo ba yan? Ayan. Siya pa rin yun, di ba? Si boss, ano, ganito. Nasugbo, doon din, sa Bukana. Nasugbo rin din, di ba? Magkaiba yun. Pag in-skip mo yan, sayang kasi. Ganyan, 1 minute, almost 2 minutes siya. Ang haba. Meron yun, 2 oras eh. Yun ang matindi. Si, ano, nakatulog na eh. Si Turbay, nung nagdidikit. Ay, doon, nakatulog na ako. Grabe ba naman yun? Kagabi, dito ako nakatulog. Habang nandun ako kay, ano, kay Genevieve at saka kay Kuya Bin. Dito ako, pinapanood ko sila. Siya, dyan naman ako, nakatulog na lang ako. Kahapon parang masama ano pa. Kung mainit, sobra init kasi. Kahapon. Ang haba ng tinakbo ko na ayaw kulang buga ng malamig. Init ang lumalabas na. Then guys, sa 8 million viewers ko dyan, sa 8 million viewers namin dyan, guys, baka po hindi pa kayo nakadikit kay Amor Mio. Dikitan po natin guys. Graduating po natin ng grade 5. Tulungan niyo po kami guys. Please po, please. Ito guys, boss, nagdidikit din po ako. May anim pa raw siya ididikit. May didikit pa po si Boy Bicol. Ang dikit ako. Anim ang didikit niya, ano. Hindi pa. May 6 pa siya, pero yung didikit niya. 12 ang ano niya. 12 ang bahay niya. Kung siya mag-prepare lang ako ng musit. May bisita pa. Mabili Batangas po ako. Ito mabili daw siya. Ang bagal. Ang bagal nila. Ang bagal ng aking browser. Mabini Batangas po ako. Ayun.
Sana bukas. Magkaroon man sana ng resibo isa lang. Basta kung mag-ano ka, mag-video ka araw-araw. At ng biyahe mo. Basta lahat ng binabiyahe mo. Kasi iba-ibang ano naman yun. Hmm. Baka bibiyaya ako ng ano, ng Alcatraz. Alcatraz. Puno mo yung... Yung ano na tubig lang. Oo. Pero meron ako dyan eh. Yung tinulong hindi ko binabura yun eh. Yung tinulong ko yun. Hindi. Kailangan ko ito na. Pagkagaling mo sa bahay. Ayun. Galing mo sa opisina. Tapos biyahe ka ng Alcatraz. Sinakunan mo. Kasi meron ka na yung galing ka sa bahay. Papunta ng... Yung galing naman sa pagkore papunta ka ng Alcatraz. Sinakunan mo. Ang bagal ng ano ko. Ang bagal ng browser ko. Hmm. Responding. Ano ba yan? Ano ka na? Nakakawala dito. Alas 4 minsan, alas 2:30. Alas 2:30 pag nagising ako, hindi na ako makatulog. Nagloloto na lang. Ano kung ba? Sabay pagkain na sa mga umaga kasi bago kami umalis, kumakain din ako rin dati. Kasi pagdating yung doon sa trabaho, automatic na yun. Trabaho na yan. Oo, hanggang maghahapon na yun. Titigil lang yun. Pagtapos na magkain na ng mga bata. Hmm. Matiblit ang susunod na buwan. Marami na papasok. Mahigit 200 niya. Mahigit 100 yata. Ano mo pakakainin mo na? Uy, puro ba? Ano pa kain? Hindi, may 1 to, may grade 1 hanggang grade 3 na yata eh. Na yung pinakakain mo, maliliit lang. Mga 2 years old, 3 years old. Hanggang 5. Pag pumasok yung grade 1, di mga 6 na taon na yun. Hanggang 9 years old na yun. Eh, mga 8 to 9 years old eh, kumalakas na magsikain nun. Itatutulong sila sa kusina. Sabi niya, kulang. Kailangan magdagdag. May pundador, may Alfonso, baka meron dyan. May Alfonso, umormyo sa akin lahat ng alak na dinidikit ko sa'yo. Yung gin bulag, kanya rin po yun. Hinikyan amor, dikit din.
Ano, dinikit niya. Ayan o, may Henneke pa. Wala pa yata dyan si Jim Bulag. Pag si Jim Bulag nakita nyo, sa kanya rin po yun. Not responding. Tumawa na dyan. Tulog na. Wala na, tulog na sila ngayon. Dumarating ako doon minsan na 7:50. Oh. Nanguna pa rin ako sa kanila, ako pa rin nanguna. Minsan nauna sa akin ng konti ay si Soy Masakit. Ito yung dalawa. Saan ang biyahe ni Israel? Minsan, dito lang. Kaya yung ano ni ano eh. Siya yung driver ni Sarkan. Sarkan. Sa deliver sa Ewan ko naawa yata sa mga nakaraan. Pero nga naman sa itaas ang dito ng lalo yung mga manura sa taas yan. Kaya yata sa 40 yata ang lahat may ginatao. Manora. Ay, manura hindi. Yung dito sa may dabab. Ano ba ano yan? Hindi mo manura yan. Yung sa dabab. Manora yan. Manura ba yan? Oh. Sa paglabas ng stoplight. Oo, yun yung nag-deliver ako 20 kinalampag ko yung lamesa ng manager. Dahil yung si Muhammad yung sobi na yun, yung mataba. Yun yun eh. Kaya ako sa asara pinag-deliver pagkatapos ng kinabukasan ngingisi-ngisi. Nakapag-bilis pa ako pera. Oo, ano. 135. Tama natin to siya. Meron yan, amor, lalabas yan, si Red Horse. Meron yan, lalabas yan. Si Red Horse. Red Horse nga eh, lumabas na ngayon. Ayan na si Red Horse. Nakadikit yan na pala dito. Silvia. Dikitan mo na pala siya. Ayan na pala eh. Butas, maglalasing nandito. Ayan na pala. 12 na lang, 12. Guys, pasuyo naman po sa nakapin. May susunod pa po tayo. Congrats na ako ng ayun, lumabas din sa wakas. Ayun naman ko.
Tagal na rin. Tagal na rin yata ito. Ano, ito, ito ba yung galing kay, ano, kay Oscar? Oo, 2 taon na to. 3 taon na to. Ito, tibay nito. Ano to eh. Dating yung tag. Dating yung Hindi sa akin 3 months. Pabili ako na. bakit yung mga bagay. Natuwa ako dito eh. Napapayat ng ano niya, ng paa niya. Oo, bakal. Ano yun? Pero bakal yan. Tigas niya dito. Ito matigas yun. Tigas parang po solid na bakal ito eh. Good night, Lord Purplok. Good morning na pala, good morning, good morning. Sige na, matulog ka na, pahinga ka na para may ano ka bukas. Oo, crazy yata yan. 12. Umiikot. Oo, idol, 2 AM na. Alas 9 na dito eh. Kaya 2 AM na dyan. Idol Block, salamat sa ano ah. Salamat sa pagsama sa akin dito. Si Plok-Plok yung sana. Oo, sino yan? Katropa? Ano siya ba yan? Hmm. Kasi, ang dami pala ito. Ang daming account dyan. Pinsi yata. Ang hina ng ano. Bagal. Kailangan ko talaga mapalitan ng HBB ba yun? DHS pala. DHH. Bye-bye. Love you all po. Thank you, Idol Block. Idol. Thank you so much. Bye-bye po, bye-bye. Sa araw. Kasi tumama muna yung kanto ko sa Gracie. Gracie po.
8 million viewers. Thank you, thank you. 9 million. Salamat po at nandiyan kayo. Ala, nag-live din pala si Raquel Mukbang. Anong oras ka nag-umpisa ka mag-live ka ng 7? Bago mag-7. 6:30 yung pagdating. 6:45. Mag 2.5 hours. Premiere muna tayo. Dito may premiere. 8:30. Boss, sino po naka-premiere, boss? Si Raquel Bungo na ata. May premiere. Hindi. Live yun eh. Opo, LS po yun. LS po, LS po. Boss, tapos ka na kaya, no? Kaya, Mi Amor. Seven million viewers. Thank you po. Thank you po sa inyo dyan. Ay.
kakain yun eh, yung bisita. Ano eh, araw-araw nandiyan. Hindi naman. Ano yun eh. Yung kaibigan nila yan na nag, na, tawag ito, sa chocolate yata nagtatrabaho dati. Ako kung anong posisyon niya sa anong chocolate dati. Ay, may edad na. Oo, kalbol, malaki. Kaibigan kong tungin eh. Nakita ko. Matagal yan nawala dito sa Riyadh. Kasi sa ibang lugar sa destino. Ito kasi ano, yung malaking lalaki na si ano, yung sekretary niya, Pilipino. Hindi pa. Namatay na yung sekretary niya, si ano, pare ko. Si Lino. Gulat nga rin sila, ano. What? Pero si Igay, Kasi Lina na oh, yung sa kwarto niya. oh, 5 araw lang hindi napasok yung pala namatay. Hmm. May bukas pa sa iyong buhay. Yun no. Tutulungan ka ng Diyos na may dala. Kasi hindi na siya inabutan kinabukasan eh. Wala na. Hindi, ilang araw na yan bago na gano'n, di ba? Magtanong may bukas pa siya. Ah, Ilang beses din yung mga ano yun. Na bypass, nakaligtas. Ang tibay mo rin ano, sabi nung tapos nadali si ano, sa COVID naman. ang hina ng Sino kumakaroon ng aso dito sa taas? mas malakas pa dito. Kabila na. Ayun. Eh, ano mo to? Dikitan mo to. Dikitan mo yan. Si... Yung nakatin. Si Wapa na.
kami sa Lolo. Mangain kami, mangain. Ala, bigit-git man kayo, uy. Guys, mag-video-video po kayo, man. Tingnan mo, ano, sa taas, oh, dito to, sa taas. Ito ang mangain kami. Oh, di ba? Like, ko, wala, ang gani namin. Lakla. Ito mga inday. Ito mga inday. Magkain. Wala, yung Nag-lunch. Si Indayon. tingnan mo yung pagkain namin, guys. Laluin, magkain pagkain mga utang. Oh. Hala. Hala. Yung Ano ba kaya? Hindi. kanin namin, Saan ang laluag ani Ano bakit niya nakita yung ano? Saan? Luluan yung nabanggit niya kanina. Baka sa ano? Eh bakit kita nila yung mga nakapanting doon? Ano sa tingin? Oo, tama. May sa bungat. Ano. Dito pala, dito ang pag-read din sa mga ito. Oh. Kain na swabi. Kain na swabi. Ha? Kain ka na. Laging handa. Ang iyong pagmamahal, idalangin mo. Dali lang. Ano ka po? Ano po? Puting buhok na. Nagpakita ng ebidensya. Wala na yung kapakina. Ano talaga? Next time pag Sa ano? Kahit matanda na hindi naman na ako dito. kumain. Pagkarap sa kamera. Gusto ko wala ko kaon niya. Wala ko na matawag. Hindi ko halata. Magpakita ka po ng view. Anong to? Sa Manila may business dito. Ano dito? Anong pangalan dito? Dito na to. Eh, buti naman yung ano, yung mga parking. Hindi. Oh, saan? Ano nga yan? Maayos ko itong Dito yun sa Diba? Kasi kamay sa tikwa. Dito. Ay, hindi. Baka hindi ito sa Riyadh. Hindi yan sa Riyadh. Lulu eh, di ba kayo baka sa parking ano to? Baka Alpo ba? Ako, kaon ng guys. Ito nga, tapi. Ano ba yan? Magkano kaya ng mga pamagulutan? Nandiyan pa. Uncle Ben, meron ka ditong Ano ba tagaan na na ito? Uncle Ben. Ano na yan? Mag-comment ka lang po yung magkakabay. Activating reporting for unofficial. I need you to control traffic. First and time. Hey, you pull back there, Liberty? I'm doing great. Getting away. We'll see about that.
Lilit ako. May comment na ako. Dito kami sa Lolo. Mangain kami. Ala, simit-mit man kayo. Uy, man kayo. Uy. Idol, may kalab shoutout sa'yo. Me. Wait lang. Wala kaya tayong jacket. Bibilang kita ng jacket sa sa China. Bibilang kita ng jacket sa sa China. Bagay. Wait lang po ah. Wait lang po ah. Ano yung sabihin niya? Hindi siya nagpo-connect? Ang bagal. Ayaw ko boss ng jacket. May COVID. Ayaw mo ng jacket, Idol? Idol be, ayaw mo ng jacket? Ayong galing lang sa Pakistan.
Walang ano yan, walang COVID. Ayaw ko na dyan eh. Ayaw galing na sa Pakistan. Walang ano yan, walang COVID. Ayaw kayo mauwi na lang. O sige, sige, palitan natin. Kuya Got, merong ano dyan oh. Merong nakapin. Pasuyo naman. Sige, sige, sige. Isipin mo yun, nanginginig ka pa. Anak, antina pa. Salamat po, salamat. Tulungan po natin si ano, si Kuya Wapanort. Taga ano po yan? Taga Tugspam. Kasi ano, may kalab shoutout. Ano yun, idol? Padikitan din? Or patamsak lang? Tapusin lang po namin yung nakapin, idol, ha? Diopsin lunch. Pati London Bridge na yung kita. Salamat po, Idol May. Para alam nila kung saan tayo ba. May sabi ko sa'yo, pag nagdidikit ka, isama mo yung Team Rexon. Ha? Yung bottle ba? Pag mo lang idikit yun. Hindi nakasama yun. Yung bottle ba? Share mo sa tulog na siguro. Baka. Nanggulo lang sandali eh. Sira ulo mo. Ha? Sira ulo. Mas Jonathan, thank you sa pa-YT-YT. Guys, hindi ako makasupport. Sige, bahala ka na. Idikit mo na yung si bottle box mo.
God. Bigyan natin, di ba? Oo. Yan, pulpak na idol. Sa nakapil. Sa nakapil. Kasama na rin pati. Ang lupit talaga niyang budol box mo na yan. Kuya Igot, matindi ang mahi ka niyan, budol box mo na yan eh. Sa 8 million viewers namin dyan, salamat po sa pag-stay ninyo, guys. Ako po yung lugod na nagpapasalamat po sa inyong lahat. At ako po ay sinamahan ninyo. Nasa doon niya, kasama ni Kuya Paros. Halos magkalapit lang sila. Ay, matanda. Yung may palos na gilid lang meron. Yan. Walang CPR yung budol box. Kaidol, kaya swak sa banga. Ayun, yan. Salamat po, salamat po. Alam ko na. O, sige na mga idol. Pahinga muna. Bukas ano na po dito alas 9:30 na po ng gabi. So, may trabaho tayo bukas. Nagising ako ng madaling araw. Dahil nagluluto kami ng ibinabao namin. Pupunta sa trabaho. Okay po, maraming salamat po. Okay, so yan po. Nagpaalam na muna si Kuya Leo. Bukas na daw po ulit. At maraming salamat po sa inyong support kay Kuya Leo. Shoutout po sa lahat. Maraming salamat po ulit. Okay guys, bye. Nasaan na yun? Ay. Baka mawala yung listahan mo eh. Yo! Guys, wait lang po ha. Hatid ko lang si Kuya Leo. Wait lang po guys, wait lang po.
Yun guys, ako rin po yung magpapaalam na. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat sa pagpunta sa aking LS. Yun guys, maraming salamat po at magandang gabi po muli sa inyong lahat. Ciao!